Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong Talasuyo, Paolo G. Santos, areni na rin mga ragula balita, Ngening Aldo. 246 barangay king Pampanga, apektado ng halbog. Mesira king agrikultura, mamabutalos 400 million pesos. 5 evacuation centers king Ciudad San Fernando. Biglat para king mengalbugan po. Reta mengalbugan na pamilya. Albug king San Simon. Meging isang kaning mabayat na trapiko king Alex. Trak adinalan king Albug. Mekape merwisyong memalan. At Argentina, first ever champion sa inaugural season ng FIBA World Cup noong 1950. Kumusta ako po kabalan? Rada pong makataluki kaya ni pong maging epekto na po ng mga sikanauran kaya ni po kaya katamo labuad kapampangan o rin na po rin mga paling balita. Ing muna pong makahahane kaya ni kaya katamo pong newscast kabalan. Ini po, actually po kayong 33 barangay. Kini po Kandaba, ing makalbog na. At opo, pilmimi pong kukumustan nung nanula po kabilyan, rene pong memalen kaya ni Kandaba. Pauli na po nitang maging epekto na po kaya ining pamagbabanan ng danom. Menibat po kabalen, kaya ni po Pampanga River. At itandanom naman, ikaw pong buri yung pakintin diyang masalese. No, ornwari mana, bating danom yan. Emo po kaya ni Pampanga. Kaya po nga usandang upstream. Kaya tayo po ngayon ng Bengi. Ikaw yung Galen Gumabon, Candaba, LDRRM Office 2. Maya pa Bengi kaya kakoyang at kumusta la rin memalen kaya ni Candaba ngayon abang misasabi ka ta? Good evening po, sir. Sa ngayon po, okay naman po kami dito sa Candaba, although lubog pa rin ang most barangay po dito. Itang pisasabihan mo na napon, ane kalino yung pamamyan ng impormasyon ng provincial government ng Pampanga na libutad na ning niyaliwang implikasyon na nitang mata sa albog. Itang pang deklarang state of calamity. Kumusta yung kaya kayong disaster response? Maulagaya nga ba lumi, lalo na rin kaya kayong susuywan, nung makananong miraras mabilis. Itang disaster response, particular na itang ayuda, ang mo naman itang asikaso karetang atsuking evacuees. Pilan la kanini rin atsuking evacuation, kaya ni Kandaba? Ano po? First of all po, yung regarding po, in line po dun sa pagkakadeclare po ni Go para sa State of Calamity of Pampanga, we are advised by Mayor Nia Maglangke na i-prepare na po as soon as possible yung additional relief po na ipamimigay pa po sa ating mga barangay. At sa ngayon po, meron po tayong 20 families nandun po sa ating Pagcor Evacuation Center, and that will be equivalent to 86 individuals po. Galen, ganing pisasabihan na disaster response at ketang pisasabihan na state of calamity. Metong keng burirang pakikuanan din kaya katamon talatuki. Neng naano mong buri na sabihan itang state of calamity ngara. Kasi metong keng palitan dang kwento pigaga na nganda pota na mitasing panyalwan at ating manamantala. Mga nano ya manalakaran ganining LGU bang itang mga nitang kwento marapat lalo na karening kahit tamo pipanyaluan tamong pamangan. Yung pong pagkanapo po kasing state of calamity, yun po yung para magamit na po natin yung ating 30% quick response fund. No? Ito po kasi nagagalaw lang po itong quick response fund pagka nag-declare po ang LGU o isang province ng state of calamity. So, nakapalaw po doon yung pagbibigay po ng relief assistance, temporary shelter, food subsistence, and lalo po para sa mga responders po, mga gamit at na makakatulong po upang makubilis po yung pag-responde sa anumang mga incident na nangailangan po ng tulong. Para naman po dun sa mga sa loan po, pwede pong mag-apply po ng loan yung mga tao at mga interest. And doon po sa price increase po, syempre pagka nasa state of calamity po tayo is
hindi po pinapahintulutan na magtaas po ng presyo ang ating mga kababayan po na nagtitinda dahil po para makatulong na rin po sa mga naapektuhang komunidad po. Mhm. Galen, may balik ta mo ganing monitoring yun eh. Makanano ing akaki yung kay maging level na nindanom? Pababa na yung pababa o atanang tumasya, tanang pumatin danom? Sa ngayon po, based on the monitoring and observation po ng ating NDRMO, tumaas po ng kaunti yung level po ng tubig dahil po sa pag-ulan po ngayong maghapon. And yung pong ating Tagalog region, some of the barangays naman po is bumaba na po yung tubig. So we're expecting tomorrow po na mababawasan na po ang ating affected barangays po. O ito na. At kasi ba yung hanggang piulit-ulit mo karing may alabasan mo naman na pamitalamita ng Kuya Justin kaya ka. Ay explica mo na indanom mo mano ba tan geni Pampanga River noon ang yaking upstream geni Bulacan area. Pero karening pakitunguhan tamong low-lying area at asukening malapit kini Pampanga River itang peka malalam ng sagad. Asabi ta na kareta may alabasan na habagat mo naman ang pombagyo. Peka matas siya o antiya mo naman karaniwan amalalyari kaya kareta may alabasan na panahon. Based sa monitoring din po namin, meron po kasi kami dito yung mga lugar no, na binaha dati na nag-iiwan po ng mark yung previous flooding. So sa ngayon po, napagmasdan din po namin na hindi pa po inabot itong bahang po ito, yung mga nakaraang baha. Siguro mga half meter pa po yung difference from the previous flood. Yun po ay dahil din sa cut-off channel po na ipinagawa po ng mayor at saka po yung pagkataas po ng mga kalsada po. Kaya siguro po yung pagbabaha po noon na mas mataas is hindi na po naabot ngayon po. Mm-hmm. At pa magbalino tamo ining 33 barangay reni dati nung albugan na lugar taga na o ating barangay na naman mo sadyang di albugan na liba na niya naman indano. Ang mga barangay po natin sa Tagalog region hindi naman po lahat is binabaha. Kung bahayin man po sila is yung mga isang mabilisan lang po pag ulan tas mga within a day. Pero ngayon po due to Egay and Habagat dahil talagang volume po ng water is marami po binagsak na ulan is mabilis po dumating yung tubig galing pong Bulacan. So that caused the Tagalog region po na bahain po na ganun kabilis. Umapaw po yung creek na may mga nasira po mga dike kaya which is yun po yung isa sa mga dahilan kung bakit mas mabilis yung pagtaas po ng tubig doon kaysa po sila po kasi unang binaha bago po bahain itong riverside po. Galen napapaslag ni rening kuwanan ning yes po. Drone shot nanuno ka rin opo ayan nakakiyo po taga ng malawak ini pundanum at tipaping meg chat kay ni katamo meg comment uling interactive tamo kay programa tamo Galen para tang ni atay Noah ana or ni reaction da rening aliwang memalen na tuto misdan la pa mo rin mulala kay kung pisasabihan na album pero buriming pakitunguhan samantalanan tayong pamigatago na ini mahulagay itang ating dalan ba kanitang itang ustong impormasyon lalong-lalo na retang bisang sumawop makanano la makasahop kaya kayo lalo-lalo na retang burirang sopa na pamilya nanuwaring peka kailangan yung kasi napisasabihan po kabalen hindi pong albog imalan malinis sa danom pamangan agad masisira o ita sinabi ko na la dagdagan mo niya mo Galen at makanano la makapamiasaw prening bisang magmasabal ka rening may Mario 33 la po barangay kani po Candaba. Yan po sa mga nabanggit niyo po unang-una yung mga priority na needs po ngayon ng LGU is yung pong food packs and malinis na tubig and sa ngayon yun po yung nakikita namin na pinaka-priority po no and how to be contacted po. Andito po ang MDRMO ng Candaba. Andito lang po kami sa Municipal Action Center. Andito lang po yung opisina namin. Makipag-ugnayan lang po sila if may mga organizations or other LGUs na gusto pong tumulong po sa aming bayan.
Dakal salamat kaya ka, Galen Gumabon Gabalan, yapin po yung pamundok kaya ni po Kandaba LDRRM Officer 2, yapin po yung kayang posisyon. At asahan mo, nung nano man yung buri yung ipasyaga impormasyon, makatalugi yung CLTV 36 News, bangkanitang Medina Nyandalan, dakala rin manalbe kaya katamo kini at burira namang makibalo kaya kayong kimutan ken. Luwid ka koyang at mimingat kayo. Bakal pong salamat. Kareng aliwa pong mga ragula balita kabalan ikang manalbe yan i-share ye pa po yung kadamong live streaming simulcast kaya po TV yan po kayong social media pauli na po ni nga lang pat ng pamanuran taglos na pong mi kakarakal din pong bilang dareng barangay King Pampanga apekto na po ng albog minabot na la po King 246 ding flooded barangays kareng labing ana mabalen at syudad kaya po Pampanga. Makanalabi lang rin, nararinig mangutang kay katamo. Labi labong 8, king balena puning makabebe. Adwala put pulong 6, king Masantul. 12, king San Fernando. 14 barangays dito ho sa Minalen. Apulo po kay San Simon na barangay. 7, king Santo Tomas. Oba, Laganas po. Yung pong 7 barangay na po ni Santo Tomas, Makalbog. 23 barangays, Mexico. 33, kaya pong balena ng Gandaba. Siyampu, king Apalit. 16, Kempong San Luis. Apulo pong barangay Quezas Muan. Labila pong 8 barangay King Guagua. Adwala pong 8 King Lubao. Adwa po King Borak. Labila pong 6 King Arayat. 4 po Kenny Santana. Deng apektadong pamilya at sunala kanu King Maygit 184,000. Katumbas na niti ing migit 654 katao kabalen. Muklat na la naman po o bibuklat la po rin yung 141 evacuation center Kimpong Pampanga para kareng kailangan na pong ilipat lugar. Balita naman po gani po, rinig ka kabalenta mo po gani San Fernando. Biklat na nala po ding 5 evacuation centers kani po syudad San Fernando para kareng pamilyang mengayal bugan. At suna kanuking 12 barangay ning syudad ing matasing danum kaya darakala ring kailangan ra pong evacuate. Silipan tamo po ing sitwasyon kareng evacuation center kaya po syudad. Hindi po yung balita ng JM De Jesus. King nga lang patugot na pamanuran na manibat paking bagyong egay ng pang Falcon na sebayan ng abagat minabot na laking 12 barangay king syudad ng San Fernando de Mialbugan. Pauli na ni kabilang iti, binuklat na nalakan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRMO din 5 evacuation center king syudad para karing pamilyang bisa na magbakwit o makopamuking karelang bale. Kaya ba karing may activating bayon talakada CSFE Permanent Evacuation Center king Barangay Lara. As of 6 a.m. ninimumuna ng Aldoning Agosto at tsuking 37 pamilya 140 katao ingat tsuking evacuation. Then niring disan ng CLTV News Team amapilan ng Aldo Murimag Staking Center. Okay, next start po tayo nung July 28, 10:30 ng gabi po. Dintang la po ring Barangay San Jose at Lulapong families. And then, the following day po, Dintang Lapura, apin po rin yung kinikater tamong yan, San Pedro po and San Nicolas. Alam mo rin kanong patugot ipamanasikaso ng City Social Welfare and Development Office sa pong City Health Office, ba nasigurong at sumasali sa bilin ng evacuees? Lahat naman po ng mga kailangan dito na naibigay na. No? Every time po na, halimbawa kung ano yung mga pangangailangan nila, basic needs, hygiene kit, lahat-lahat na ibibigay. No? Lalo na po sa mga health nila, no? Health condition. Time to time po, may mga dumarating dito para tignan po yung mga evacuees natin kung maganda yung mga kalagayan nila. Dakal ka magkalagnat, manguku ang pong sisipon, anya makabante lang masalese. So, burita mo po kasi, mo po itang pamangwa ka rin kaya katamong evacuees. Burita mo pong i-ensure na safe lang, ela po masakit, and adi ng tala pong solusyon and medications nung detang mangailangan. Sumangit ni makaniting kabilyan, biglat dala naman kanuding recreational child-friendly rooms king evacuation bank kanita ila matroma, ding anaking kasulungsungan ng kabilyan.
yung mga age 3 to 4 years old po natin na mga bata, dinadala po namin sila dito para mag-play, sharing o konting may tinuturo si Teacher Nicole para sa kanila. Para po hindi, kahit papano, hindi naiinip yung mga bata at meron silang ginagawa. Samantala, may activate yan naman ang evacuation center king Barangay Hall ng San Pedro at tingadwang pulong katao. 12 naman ding may evacuate king Barangay Hall ng San Jose, kabang siyam king Barangay Pandaras, ang pungatlong pulong adwa king San Agustin Integrated School. Deng bisa kanong mamyesa o pang donasyon, malyari na kanong munta karing may banggit evacuation center. Ako'y kaya kayong talasuyo, JMD Jesus, at yung pusong makabalen. Kabalen, ini pong may kalabasan na Eldo, aranasan ng mabayad na bili ng trapiko, lakwas king partida po ng San Simon Exit. Minabot po kano ging pulong kilometro ing kabada po ring saken. Kini po North Luzon Expressway o ini po nga usandang NLEX. Baluanta mo po yung kabilugang Milyari at estado na po ngeni. Ini po nga aliwana pa po nga exit ng NLEX yung partida po ng Pampanga. Kaya betaya po king Balen at balita yung chief ng NLEX Traffic Management Office ay Mr. Robin Ignacio. Paulo G. Santos ho, kening kakatabong programang Balitang Balen. Kumusta ho kayo at ito hong monitoring ho natin dun ho sa 10 kilometro. Tanong ho ng ating mga kababayan, what went wrong? Kuya Robin. Hello po, opo. Ito po yung flooding po dun sa ilalim po ng Tulaok overpass, nag-umpisa po tayong merong waterfronting or yung flooding po dun sa ilalim ng tulay, magkabilang direksyon po. Dala po ito nung tuloy-tuloy na pagulan nga po at yun nga po yung pagtaas po ng tubig din ng baha. Nakadagdag na rin po yung pagpapakawala ng tubig ng mga ilang dams na malapit dito sa area. So, napansin po natin na nagkaroon na po ng pagbaha doon sa ilalim. And initially, ang aming isang strategy is magre-route po sana, pero yun nga po, napag-alaman natin na sa labas po ay mas mataas pa po pala yung mga pagbaha sa mga ibang roads. So, ang ginawa po natin, tuloy-tuloy lang po na pinadaan po natin itong motorista natin. Ini-ensure na lang po na mas safe po sila, hindi po sila talaga malubog doon sa baha. Lalong-lalo na po, pabago-bago din po yung level. Depende po siguro yung dami ng tubig na pumapasok na po dito sa expressway. So, nandun po yung ating mga teams 24/7 na nag-manage po ng traffic natin ngayon dito. Gusto ho natin pakitunguhan kung paano ho umabot sa ganito yung problema. Kasi ang tanong ho ng mga motorista lalo-lalo na yung mga palagi ang suki ho ninyo na masasabi natin, no? Meron ho bang problema doon ho? Ngayon lang po yan nangyari na bumaha po ng ganyang katagal po dyan sa nagkakaroon ng konting pagbaha before, pero in a few minutes po na nawawala or matagal na po yung isang oras kumbaga sa at hindi po lahat ng lanes ay na nagkakaroon ng baha po dyan previously po. Ngayon lang po talaga na experience yung ganyan sa ilalim po ng Tulaok overpass. Okay. Paano ho ang inyong assessment ho dito? Kung sakaling nakita na ho natin yung problema. Drainage, klaro lang natin. Drainage system ba yung problema dito? Yung daluyan ng tubig? Opo, hindi po pwedeng drainage system po kasi talagang ang tubig na po ay galing po sa labas Galing po sa labas, papasok po dito sa amin. Sinubukan din po natin mag-pump out ng tubig, pero dahil mataas talagang level ng tubig halos dito sa lahat ng parte ng San Simon at saka yung mga karatig lugar pa rin po dito, so hindi po mag-work yun. Pero naghahanap pa rin po kami ng paraan para bawasan o ma-empty out yung tubig kung kaya na po dito sa carriageway, despite po na mataas po yung level dito sa mga paligid po ng expressway. Okay. So, habang inyo hong binibigyan ho ng solusyon ho yan, at naiunawaan ho namin na under assessment kung saan ho itong punot dulo ho nito, kanyo.
ano ho yung mga temporary solution? Kasi ho, sa mga nakikita ho namin na dito ho sa video, meron hong parte, o ito hong northbound, kung di ho ako nagkakamali, yan naman passable. Ha? Ano naman po, sir, passable naman po lahat ng lanes, maliban na lang po at times. May pagkakataon nga po kung talagang tumataas po yung tubig, hindi po nadadaanan yung pinaka rightmost o yung pinaka-gilid na lane po. Pero tuloy-tuloy po itong dalawang lanes na nasa gitna, nadadaanan po. At meron din pong time na nadadaanan po lahat yung 3 lanes each direction po. Alright. At dito ho sa mga nakasubaybay ho ngayon sa atin, ito hong kuha ng video mga kaibigan ha. Tama ba? Kaninang umaga lang yan? Sa mga nakalipas na panahon na kung saan mga kaibigan, kaigihan ho ng malakas na pag-ulan. At sa mga sumusubaybay ho dito ho sa epekto ng habagat mga kaibigan, kuminsan walang ulan ho dito sa area ng Pampanga, pero nga dun sa upper stream, dito pong Pampanga River, saka naman ho malakas ang ulan, kaya ho mabilis na umaagos at yung level ng tubig tumataas naman. Habang tayo ho nag-uusap ho ngayon, Kuyang Rubin, ano na ho yung mga hakbangin ng NLEX para ho sa mga susunod na panahon, ito ho yung ating maresolba? Opo, kagaya na nabanggit ko, ngayon lang po yung instance o pagkakataon na nagkaroon ng flooding ng ganyang kataas at ganyang katagal po dito sa ilalim po ng Tulaok overpass. At nabanggit nyo po yung Pampanga River. I think dyan po talaga galing yung karamihan ng tubig kung saan po ay umapo nga po yung nabanggit na river. Dala na nga rin po ng tuloy-tuloy na malalakas na pag-ulan. At ganun din po yung pagkapuno ng ating mga dams at kailangan po nilang magbawas. So nagre-release po sila ng mga tubig. Po. So yung problema po natin ngayong pagbaha kung masasabi po natin ay talagang kumpara po dito sa loob ng NLEX kung saan nadadaanan pa po itong expressway, meron nga lang po talagang tubig ito. Yung ibang daanan po outside of NLEX ay hindi na po talaga madaanan dahil meron na rin po talagang nag-try na nagre-route pero bumalik po pa rin po sa expressway. So yun po yung masasabi natin na kaya po talaga mahaba yung pila dito sa loob ng expressway ay talagang may pagbagal po pagdating ng dadaan po sila dito sa may flooded area. At ganoon din po na yun nga po, since hindi po makadaan sa ibang daan sa labas ng expressway, dito pa rin po yung choice nilang dumaan. So ang ginagawa lang po ng team namin ay ine-ensure na mas safe po yung pagdaan nila dito, lalong-lalo na po dito sa may flooded area. Ayun, may ilan dito sa mga netizen na chat ngayon sa atin, Kuyang Robin, mahalagang malaman ho ninyo itong concern ho nila. Sana kahit papaano, kung nadetermina na ang problema, sana madetermina rin agad, matukoy nyo rin ho kung paano ho yung mga alternatibong ruta na kung saan daw sila po pwedeng dumaan. Kasi ang daing ho ng mga motorista ho dito, napeperwisyo ho talaga sila sa haba ho nitong pila ng mga sasakyan. Ay, yun nga po yung sabi ko, sir. Kung meron lang pong alternatibong madaanan po sila, kagaya nung yung outside ng expressway, ay masasabi natin na hindi po siguro ganyan kahaba yung ating pagpila sa loob. Dahil po nakikita nila na ang ating expressway ay dito pa rin po ay nadadaanan po ng tuloy-tuloy yung mga lanes po natin. At sabi ko nga po, at times tatlong lanes ng area na yan ay nadadaanan pa nga po. Yung outermost lane, nadadaanan po ng mga trucks. So, yun po yung isa pa pong dahilan kung talagang bakit mahaba bukod sa mabagal po yung pagdaloy ng traffic natin dito sa flooded area, ay talagang maraming dumadaan po ngayon dito sa loob ng expressway dahil sa labas po ay talagang mas matataas pa po yung mas malalim or mas matataas pa po yung pagbaha natin sa ibang lugar. At daily average ho, gaano ho kalaki yung mga motorista ho natin na bumabaybay dito sa southbound lane ng NLEX? Dito po sa southbound, wala po tayong eksaktong bilang, pero po ang normal days ng NLEX, po yung sa lahat na po sa loob ng NLEX, ay meron po tayong mga 320,000 a day po yung dumadaan sa loob ng NLEX po. Maraming salamat, Kuyang Robin Ignacio, mga kaibigan, ang Chief ng NLEX Traffic Management Office. At totoo, mga kaibigan, isa hong malaking perwisyo sa mga motorista na kanila hong hinahanapan ng solusyon
At gaya ho ng inyong narinig mga kaibigan, ang pagpapaliwanag sila rin ho nabigla dahil unusual nga ho raw itong biglang pagtaas ng tubig na kung saan sumampa ho dito ho sa bahagi ng San Simon area. Opo, ikay pong manalbe, kaya kami kabalen, magbalik ya po ing Balen at Balita para kareng aliwa pa pong maulagang impormasyon.
Pagbalik yabuing balen at balita, meka pamerwisyo yung metong atrak kaya rin na pong dinalan king album. No ka rin yan, Barangay San Gabriel, kaya po makabebe. Shoutout na po rin kaya kakatamong kabalan kaya makabebe. Kapitangan Bengi, anyan Domingo, at 30 na po ning Hulyo. Nano milyari, o yan nakaki Ay, agpangpuking uploader ay gagawad Rick Baras, dinala niya kaya po puro kuno. Hanggang purok 7 ing truck marakal ganumeng asirang gate pauli na po ning bugsuning danong king bilis na po ning pamamulay na ning sakeno yan atin mo rin ganong meng asirang pader ayan kasigana reta pong tindahan yan at meng atombang motor ita kabalen, iyo po, nung makananuya mo naman po kakapalo parugo, o tot magarugo makanin gewa ng koyang, ready pong kukutang da kanini Choy Choy, rening may analbeke katamo, nanong milyari. At yan po, yung resulta na po, retang may sirang gate, po retang may tomba mo naman puro gumusake. Talokyan tayo po yung balita ngayon at lawenta mo nung may kwaya plate number. Ayan, no? Ipasdag may bisibayo na nung mga nano yan kasi kanitang alon na gewa na. Hoy, tsa. Ing pamagsikap na kaninitang tumirik ing kayang sakin, ini pong truck. Pero ito naman po, may kapamerwisyo ya, kini pong area na ning makabebe. Neng tutukluya po ing bulan na po ning Agosto, nano nga nag-agaga na kayo? Wah, ikang kabalen ni, ikang manalbengen ni. Ewari, ing bulan na iti, mi deklaraya pong National Language Month. King bulan na iti, kabalen, mi kasarili tamo naman pong selebrasyon ing aldo ni nanong siswan. King makabang panahon, manibakuan niyang 1946, makasentro ya ing selebrasyon na ning Agosto king Filipino language. Pauli na po ning amanong siswan o kapampangan. Metong yan naman pong language. Pipikarian king sangguniang panalawigan ninyang 2008 na may kasariling aldo nanopology. Pamagpuge king katamong mother tongue. Kapamilatan na ning sangguniang panlalawigan resolution number 1193. Ideklaraya ing tauling Biyernes Sine. Ning Agosto, antimong aldo ning manong siswan. Hilog na po ning 15 banwa. Bayo datang Kapampangan Language Day, miyaliwa na po. Ing piaglo na aktibidad agagawan da. Bangkanitang misulong ing pamangamit po king manong siswan. O yan, nakakilo po rin kaya nakan. Aktibong-aktibo la po king gagawan dang oita. Pamagmasabal da po, kakaulande po ing kaya katamong makule kultura. Metong kanini, Henry. Sabi, itang gamitan min kaya nga mano. Amen? Dakala lang rin Kapampangan nagagamit king kaya katamong amano. Anya, ini midadagdagan la pa rin king kaya katamong manalbe. Dakala lulugod king amano siswa. Balita ta naman po king sports. Panupayayo ata ng managalog ko, ata ng mga pampangan ko. Bakit? Paring Sir Nan, para matuto din yung mga tumitira na dito sa ating mahal na Kapampangan region. Ito hong FIBA World Cup season, ay excited ang marami ho sa ating pong mga kababayan dahil isa ho ang Pilipinas sa mga mag-host ho ng mga laro. Mula kailan yan, Paolo G? August 25 hanggang September 10. Pero alam ba ho ba ninyo kung kailan naganap ang inaugural season ng FIBA World Cup? At sino ang nag-champion? Sino ang nakauwi ng W? Konting throwback lang muna, mga kabalen. Ito, paborito ho ninyo yung sports? Aba, hatid ho sa atin ng ating kuyang na si JM De Jesus. JM! Maituturing na isang global fenomeno ng sports na basketball.
Saan mang panig ng mundo at saan mang sulok ng Pilipinas, may makikita kang basketball court kung saan naglalaro ang mga bata at matatanda, lalaki man o babae. Pero kailan nga ba nagsimula ang paboritong sports nating mga Pinoy? Taong 1891 nang maibento ni Dr. James Naismith sa Massachusetts, USA ang sports na basketball. At simula noon, tuloy-tuloy na ang pagsikat ng sports na nagresulta sa pagkakatatag ng iba't ibang kompetisyon at liga sa buong mundo. At ang pinakamalaking event sa basketball world ay ang FIBA World Cup Championships na flagship event ng Federación Internacional de Basketball. Nagsimula ito noong 1950 kung saan 10 koponan ang lumahok. Ito ang Estados Unidos, Chile, Brazil, Egypt, France, Peru, Ecuador, Yugoslavia, Spain at ang host nation na Argentina. Nagsilbi itong oportunidad para mas makilala pa ang sports sa mas malaking audience. Privukao je mnogi gledalce, bilo je nešto novo. Od tih 10 timova mi smo verovatno bili 9 ili 6 na koponan ang umabante sa second preliminary round at matapos sa matinding bakbakan sa hardcourt, nagtapat sa championship match ang 1948 Olympic gold medalist na USA at ang host nation na Argentina. Sa Estadio Luna Park, Buenos Aires, pinatumba ng Argentinian team ang mga Amerikano sa score na 64-50. Y bueno, la gente invadió la cancha, por supuesto, los que estaban todos alrededor y bueno, fue una fiesta total. Después, esa fiesta duró un montón de días. Para kay Ricardo Gonzalez, isa sa mga miyembro ng champion team ng Argentina, isa ito sa mga pinakamasayang panahon ng kanyang basketball career. Hanggang ngayon daw ay damang-dama pa rin niya ang saya at adrenaline rush ng FIBA World Cup Championships. Y yo lo tengo presente. Para mí, ya desgraciadamente no están todos los que estuvieron en aquel tiempo, somos pocos los que van quedando, pero esa sensación que te produce el torneo, todo lo que vivimos. Sa tagumpay ng Argentinian team at tagumpay ng kauna-unahang FIBA World Cup Championships ay mas lalong umingay at tinabangan ng larong basketball. JM De Jesus, CLTV 36 News. Bisa ko pa kabalen, o bu nakalge pa po balita, kabalik na ding balen at balita para pa po kareng aliwang maulagang impormasyon.
Bibabalig gabuing balen at balita king pami katago na ini o ini Sernan nene labas tala rin kay katamong manalbe. Yung mga nanonood sa atin, opo, hindi lang Kapampangan, pati yung mahal na mahal itong ating probinsyang Kapampangan. Bakit kanyo? Dami hong nakikikumusta eh. Salamat daw at may CLTV 36 na nalalaman ho nila, nababatid nila kung ano ho ang nagiging sitwasyon, kalagayan ng kanilang mga kaanak dito. Alam mo ba, Sernan? Ilan dito sa mga nagtatanong at nakasama natin kanina, ito si Luis David Umlas Jr. Ano sabi? Sana ho pagtuunan ninyo ng pansin ang San Simon exit, lalo na kapag nasa exit going to MacArthur Highway. Hindi ka makadaan, malalim ang tubig diyan sa Caltex Station. Ito hong opo mga kaibigan, si DC Road, paring Henry, yan ba tawag diyan? Opo, makailang beses na ho na yan ay tinambakan. Makatapilan ng beses na niya pong timbakan yan. At sinementuan de pa pong makapal. At ngayon akakita mo po itang ausandang nano, climate change. Bakit tayo? Reta pong hindi na ho simpleng ulan ang ating pong nararamdaman ho ngayon. At ito ho, napakahalaga din ho nating usisain. Ito hong assessment ng NLEX Corporation. Bakit kanyo? Yun hong drainage system, sabi ho nila, hindi naman ho dumadaan naman ang tubig dyan. Talagang tumaas lang yung tubig dyan sa area ng San Simon. Kaya apektado ho yung kalsada ho nila doon. At sa pagkakataon hong ito, mga kaibigan, bigyan ho natin ng mas malawak na perspektiba ito hong nagiging takbo, mga kaibigan, ng buhay ng mga kababayan ho natin. Shout out ho dito ho sa mga kawani ng Pag-asa. Ito hong suki naman ho natin dito ho sa Clark. Si Mang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Sa mga nakasubaybay ngayon sa atin, Mang Manny, mahalagang mapuntusan muna natin. Saan na ba ang direksyon nitong bagyong Falcon at papaano makakaapekto sa buhay ng marami itong pinag-uusapan nating habagat? Bumati ka muna, Mang Manny. Yes po, magandang gabi po sa ating mga kababayan. Kahit na po itong si Typhoon Falcon ay lumabas na ng Philippine Area of Responsibility, ay makakaranas pa rin po tayo ng mga pagulan, dulot po ng pinalakas niya na habagat. Ngayon po ay namataan siya sa layong 835 kilometers dyan po sa may hilagang silangan ng extreme northern Luzon. At nagtataglay pa rin po ng lakas na hangin, umaabot ng 175 kilometers per hour malapit sa gitna, at may pagbugso na umaabot ng 215 kilometers per hour. Ito po ay medyo mabilis na kumilos ngayon at lumabas ng PAR sa bilis na 15 kilometro kada oras sa direksyon po na Kanluran, Hilagang Kanluran. So sa ngayon nga po, base nga po doon sa pagtaya natin, ay nasa labas siya ng PAR, pero mag-iiwan pa rin po siya ng mga occasional rains o monsoon rains, lalong-lalo na po dito sa may Kanluran bahagi ng Luzon. Inaasahan nga po ng mga hanggang 3 araw pa ay posible tayong makaranas sa mga ganito mga pagulan, dulot naman na po ng habagat at ng localized thunderstorm. Yes po. Mang Manny, ito mga netizen na nanonood, nakasubaybay ngayon sa atin sa pagpapaliwanag mo sa naging galaw nitong bagyo at epekto naman ng habagat. Para higit nilang maintindihan, itong southwest monsoon, kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, Mang Manny, saan ba ito nanggagaling at bakit maulan? Bakit sobra naman ang pag-ulan? Yan ang tanong nitong... Ito pong pinanggagalingan ng southwest monsoon natin ay puro katubigan po yung kanyang dinadaanan. Kaya po napakarami niyang dalang tubig na dala-dala. Kapag po lalo po siyang pinalakas, nitong pag nagkakaroon tayo ng bagyo, hinihilad siya. Although, ngayon po ay panahon tayo ng habagat, meron tayong regular na habagat na tinatawag na nagbibigay sa atin ng mga pagulan, pero kapag hinila po siya ng isang bagyo, ay lalo pong nagiging marami ang tubig yung dala-dala at marami siya ibinubuhos sa mga pagulan. Okay. Mani, eto, nakasubaybay sa atin itong si Kuyang Crispin. Shout out daw yung mga andyan sa Bulacan, baha dito sa area ng Pulilan, at itong mga kababayan natin dyan sa Makabebe. Ay, nanonood kami at salamat, Mang Manny. Andyan ka para magpaliwanag dito sa problema natin sa climate change. Ayan. Ito ho bang
Sa Miguel Bulacan din po ay binaha din kami at halos 5 araw din po kami nakalubog. Kanina nga pong pagdaan ko sa NLEX ay na-traffic naman po kami dahil baha pa po doon sa may bandang between Pulilan and San Simon area. So katakot-takot pong traffic ang inabot namin dyan. Yung pong stress na yun na maigsi lamang ay inabot po kami ng may 3 oras. Naku po. Mamani. O ito tanong ng ating mga netizen, no? Pagkakataon para ho inyong makausap direktamente. Opo, dito ho sa ating pong live streaming, si Mang Manny Esguera, ang senior weather forecaster ho ng Pag-asa dito sa Clark. Mang Manny, simula ho ng tayo ho ay ulanin, ito hong span ng habagat. Meron na ho ba kayong panukat kung gaano ho kalaki yung volume ng tubig na binuhos ng ulan? Ito pong mga nagdaang linggo. Gaano po kalaki? O ito ho ba'y talagang masasabi nating pangkaraniwan? O katulad ng Ondoy, isang buwan na buhos ng ulan ang ibinagsak sa loob ng 3 araw o 4 na araw. Meron na ho ba kayong mga initial assessment dito? Well, meron po tayo mga pinapalang sa datos dyan na lalong-lalo na po ito mga na-apekto ng mga pagulan. Ito pong Sambales at Bataan ay nakaka-receive po ng 100, 200 millimeters po ng mga pagulan. Dulos po ito ng habagat na pinalakas dyan itong si Falcon. Tayo naman po dito sa malaking parte ng Central Luzon ay nakakaranas po tayo ng 50 hanggang sa 100 millimeter ng tubig na pagulan. Kaya nagdudulot na po ito ng mga pagbaha sa karamihan bahagi po ng ating Luzon at Visayas. Ito hong mga nakasubaybay ho sa atin, Ma'am Manny. Bagamat ito hong serye ho nitong monitoring ng Pag-asa at hindi naman sa para bagang tinatakot, pero totoo mga kaibigan, alam naman ho ninyo pagka nandito ho kayo sa ating bansa, hindi lang ho 1, 2, 5 ang pumapasok na bagyo. Napakarami. At ito hong pagpasok ng Agosto, ang estimate ho ba ninyo, Ma'am Manny, gaano karami itong bagyo na dadaan pa ngayon hong buwan ng Agosto? Okay, since na ito pong July at saka yung August po, ito po yung mga peak months na pumapasok po ng marami yung mga bagyo. So inaasahan po kahit na po hindi po sinasabi pa ng ating ahensya, ay posible po yan, mga 2 hanggang 3 bagyo, ay posible pa po natin maranasan ngayong buwan ng Agosto. Sinasabi nga po na kahit tayo nasa El Nino period, ay posible lamang tayong makaranas o papasok ng Philippine Area of Responsibility. Itong bagyo ay 14 lamang po, 10 hanggang 14. At Ma'am Manny, ito hong mga bagyo na binabantayan ho natin kasunod ho nitong climate change na ating pong pinakikitunguhan, gaano po katotoo na kapag bear season, talagang super typhoon ito hong mga pumapasok sa ating bansa? Opo, medyo malakas nga po yung mga bagyo ngayon. Buti na nga lamang po, hindi tayo masyadong dinidirektahan o hindi tayo masyadong, hindi sila naglalang po lahat. Kaya maswerte pa rin po. At tayo mga Pilipino na kahit na dumadaan po sa atin yung malalakas na bagyo, hindi naman po niya tayo sinasalantang masyado. Actually po, andito po ako ngayon sa may parte ng Angeles at kaya po, lumalakas po ang ulan. Ayun, Ma'am Manny. Sa kaalaman din ho ninyo, kayo pong mga nakasubaybay ho sa amin, no? Hindi lang ho yung habagat ang ating pong binabantayan dahil isa ho sa mga hindi na pangkaraniwan ho ngayon. Ano yan, Paulo G? Sabi nitong mga nakikinig sa atin, Ma'am Manny, yung thunderstorm. Kahit ho hindi ho, kasi yung thunderstorm, daig paminsan ng bagyo. May dala pa hong buhawi. Kaya nga manong Kapampangan, halisus, ne? Makapamirwisyo po ito. Ito hong monitoring ho natin sa habagat, mayat-maya ho ito oras-oras mga kaibigan. Pagka ito, Ma'am Manny, mahalaga lang kahit ulit-ulit no? Baski po ulit-ulit niya po nga mano kaya kayo, kayo po anting pa-nervyusan. Pagka ho nailagay sa yung distrito sa orange warning, anong ibig sabihin ho nito? Kapagin po, kapagin. Pagka ho nailagay sa red or ito hong orange warning, ito hong isang distrito, ano ibig sabihin ho nun? Okay po. Kapag po na sa ilalim ng orange rainfall warning, ay sigurado pong baha na doon sa lugar na nababanggit. Lalo-lalo na po, madalas po mapa sa ilalim ng Sambales at Bataan sa orange warning.
At ang susunod naman po doon, ang posible nga po na makareceive sila ng mga 100 hanggang 200 millimeter na pagulan sa loob po ng 3 oras. Yun po yung mga katangian o kategorya na sinusunod natin. At sa pagkaka-yellow warning naman po, ay posible na rin po ang pagbaha dahil posible po makareceive naman po ng 30 millimeter sa rainfall. Pataas na po yan. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Mang Manny Esguera. At yan ho, mga kaibigan, depende pa sa tagal ho nito hong, ano yan, biology, tagal ho nung storm, no? Ito hong malakas ho na pag-ulan. Kasi kapag ho yan may dalahong bulto ng pag-ulan, malaki po ang posibilidad na yun nga ho, yung flash flood mangyari. Lalong-lalo na kapag ho nandun ho kayo sa upstream at yan bumaba naman ho ito hong tubig. Mahalagang intindido ka dito ho, mga kaibigan, sa usapin ng kalikasan ho natin o ito hong panahon. Maraming po salamat sa inyo at saan ho ninyong kami po ay palaging tatawag sa inyo, Mang Manny Esguera. Ingat po kayo. Yes po, welcome po at inaasahan ko naman po yun para po malaman ng ating mga kababayan ang nangyayari po at tungkol sa ating panahon. At nagbureng mga aragula balitang kinalap ning kaya katamong news team para king aliwa pa pong updates kabalen, i-like, i-follow yun bureng kaya kaming social media pages kaya pong Facebook at CLTV36 Official. Ang po pong kaya kami sa Facebook at wala po rin at CLTV36 News. At kaya kami naman pong Twitter account at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. At kaya katamong TikTok, o po mag-TikTok kami at CLTV36 Official. Nung buriyo lang balikan din kaya katamong programa king CLTV, pwede yun lang ang pong panalben king YouTube channel at CLTV36 Official at kaya katamo pong website www.cltv36.tv. Panalben labudeng programa kay po CLTV nationwide via Signal Channel 115. Apo po ka rin kaya kaming 39 cable partners. King Laguna po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Paolo G. Santos. Dakal po salamat ating pusong makabalen. Luid ko po kabalen.